And guys, naayos ko na guys. FM Baler yan. Yan, naayos ko na guys yung ano, yung speaker nila ni Ma'am Paro. Ma'am Paro na nga ni. Ampi. Motorio. Dito na kayo sa Baler ano, sa anong Barangay 5 Burgos? Burgos Extension. Ano masasabi niyo sa pagre-repair ko? Ayos. Success. Approve ano. Kumbaga pwede na. Very nice. Very nice. Ako lang palang hinihintay niya para ano, ma-repair. May pagradyoan na kayo. Di lang radyo. Pag ano is video okay, antas Bluetooth ng kanta na mga gusto nyo. Pinag-aralan ko kasi mabuti po yan, ma'am. Yan nga po pala, from Kasiguran to Baler. Okay, nagme-merienda tayo, guys.